Good morning, early risers! Ang ating menu for today is Dynamite. Kailangan natin ng mga sangkap. So, for today, special siya kasi itatry natin yung bagong product ng Argentina, ready-to-use Giniling ground pork mix. Kailangan natin ng cheese, ng queso, and of course, siling haba or siling panigang. Mura to ngayon, 10 pesos lang yung bili ko dito. And of course, kailangan natin ng lumpia wrapper, small size lang, para eksaktong isang sili sa isang wrapper. Let's go, early risers! Ready na natin yung mga gagamitin natin. Number 1 is slice natin yung mga siling haba para matanggal natin yung mga buto sa loob. And that's it. Hindi mo na siya kailangan pakuluan kasi mas masarap yung freshness ng anghang. Early risers, please don't forget gumamit tayo ng plastic hand gloves when removing yung seeds kasi naku, maanghang yan pag yan napadikit sa mata mo, ouch! So, yan ay ating most important tip for the day. And of course, tanan! So, ready na natin. Next one is yung cheese natin. Slice nyo lang ng pahaba. Depende, mas makapal, mas maganda kasi para cheesy. Pero kung gusto mo naman hindi masyado malasa or mag-overpower ang cheese, konting cheese lang. And then, of course, ito na, wala nang gisa-gisa, wala nang mga sangkap, hindi mo na kailangan ng sibuyas or other seasoning. Actually, natikman ko na yung lasa nito, yung meat nito. Ang sarap. So, that's it, ang bango pa niya. And sulit, yung isang buong lata, punong-puno at siksik na siksik siya. Sulit siya sa like 50 pesos. So, super duper tipid ang giniling. And kailangan lang natin ng konting tubig para pandikit doon sa ating wrapper. Eto na, huwag natin gawing hassle ang pagbabalot. So, napakasimple, ilatag ang wrapper, lagyan ng sili, lagyan ng giniling, and lagyan ng cheese. And then, i-roll over mo lang and gamitan mo ng water sa edges para magdikit. And that's it. Napakadali, napakasimple. You can do this in like less than a minute. Tara, luto na tayo. Kailangan mo ng kawali at mantika. Medium size lang yung ating flame. Okay, so masyadong malakas ang apoy kasi madaling masulo. And of course, one side with about 2 to 3 minutes. Okay, a medium fire. And then yung other side, 1 minute. So pag crispy na yung wrapper, perfect na yan. Tara, lutuin na natin. Yes! Finished na! Wow! Ang bango-bango ng amoy niya and I guarantee na masarap to and actually hindi na namin naiulam kasi kakapapak lang namin without any dip. Super sarap. Please try it, okay? And subscribe! Thank you for watching!